Hello lang guys, so ngayon gagawa po tayo ng kimchi. So yung gamit ko po dito na chili powder is hindi po siya Korean chili powder kasi wala po akong nabilhang Korean na chili powder. Pero pwede naman po yun optional kung ano pong chili powder na meron po tayo na available sa atin mga palangga. Then, kailangan lang po natin dito is isang buong cabbage. Yung cabbage ko medyo hindi siya masyadong fresh, pero inalis ko yung parang dry part ng cabbage natin. Yung hindi na siya fresh, alisin po natin yun. So, itira po natin yung fresh part sa ilalim. So, yung first layer ng dahon niya, tanggalin po natin. So, hiwain lang po siya natin ng 4 sa 4. Pwede din po yan hiwain ng maliliit na agad, pero mas prefer ko po na hindi, nabuo lang siya. Later na lang siya hiwain pag kailangan na kainin. Then, ibabad po natin siya sa tubig. Kailangan po malaki yung ating bowl. Then, 1 cup of salt. Ilagay po natin yung 1 cup of salt. Babad po natin ng 3 hours yung ating cabbage. So, habang nakababad yung cabbage natin, i-prepare na po natin yung ibang ingredients. Yung ating carrots, i-slice lang po natin ng maliliit na pahaba. And the same time, yung ating spring onion din, ganun din po, hindi masyadong pwede din pahaba konti. Ayan, then at the same time, yung ginamit ko din po dyan is dry prawn na lang po mga palangga. So, yung dry prawn, pwede niyo na siyang i-chop or di kaya i-blend. Kasi i-blend ko naman siya, so hinaluan ko lang po siya ng water. So, kunting water lang para po sa blender natin na hindi siya maging matigas. Then, ihalo lang po natin yung ating nahiwa din na garlic, tsaka yung ating onion mga palangga, then konting ginger. Then, i-add po din natin yung ating prawn na may tubig. So, ilang minutes lang po yan. I think 2 minutes nagpag-blend. Dahan-dahan lang po kasi syempre matigas yung medyo malalaki yung ating garlic tsaka yung onion. Then, pag okay na po yan, i-blend lang po natin until po magiging yung pino na siya. Okay? Pag nadurog na yan, smooth na yung ating garlic and onion, then ready na po yan. So, ayan na po yung ating mixtures mga palangga. Then, i-wash na po natin, balawan na po natin yung ating cabbage. 3 times nyo po siyang hugasan. Kung makikita nyo po na medyo madumi-dumi pa yung tubig, makikita nyo naman yun, mapapansin nyo. So, kahit 5 times nyo siyang hugasan, okay lang po yun. Then, kailangan din po patuyuin natin yung cabbage bago natin timplahan ng ating sangkap. So, ayan mga palangga. So, pwede din kayo dyan gumamit ng paper towel para mas madali kung meron kayo, or di kaya after yung hugasan, so hayaan nyo muna siya ng 1 hour para mag-drain lang yung water na meron doon sa cabbage. So parang patuluin muna natin siya saglit. So ayan lang mga palangga, kailangan din, syempre kailangan malaki din yung bowl nyo para mas talaga yung cabbage, mas ma-wash nyo siya mabuti, or di kaya yung talagang tawag dyan? Maging malinis talaga, okay? Mas maayos yung pagbabad. Tsaka huwag kayong magtipid sa asin kasi kahit marami yung asin na nilagay natin kanina, hugasan din naman natin yun. So, mawawala din yung alat ng ating sa cabbage, mawawala din yun. Tsaka tikman nyo muna. Kung medyo maalat pa, syempre wash nyo ulit. Ayan. So, ayan na mga palangga. Ready na po yan. Pinatuyo ko lang siya saglit. Then, wipe ng ating paper towel. Then, ready na po natin yung ating ibang mga ingredients. Ayan. So, daikon din. Nandiyan din po. So, nahiwa lang po siya. Then, magluto po tayo ng glutinous rice. Ayan. So, 1 cup lang po yun para din po yun sa pampalapot ng ating sauce. And 2 cups of water. So, kailangan lang po natin din siyang lutuin na yung medium heat lang po. Then, constant stirring. Huwag niyo po siyang iwanan na yung parang kailangan dire-diretso yung halo nyo kasi didikit po yun or kaya mamumuo yung inyong glutinous rice. So, ayan mga palangga, 2 cups lang po yan. Then, i-mix nyo. Pag talagang pino-pino na yung water, yan, tsaka nyo siya isa lang. So, saglitan lang din po yan. Saglitang luto lang yan. Yung parang nagluto lang din kayo ng lugaw. Naglugaw lang kayo, yung ganun. So, ayan. Na-imagine na buo siya konti kasi nga, naiwanan ko siya bigla. Ewan ko ba anong pinagawa ko. So, pag ready na po yan, ilipat po natin sa ating isang bowl, yung ating glutinous. Then, the same time, lugaw yan mga langga. Anong tawag dyan? Basta lugaw. Parang lugaw sa, lugaw nga sa atin. Lugaw. Then, i-add na po natin yung ating prawn mixtures with garlic and onion. Then, syempre, yung ating, pepper powder, yan.
chili powder pala, sorry. Chili powder. I-add na rin po natin dyan. So, yung ginamit ko po dyan is 2 cups. Pero, pwede po kayo mag-adjust. Kung medyo ayaw nyo naman masyadong spicy, i-adjust nyo lang po siya or mag-add kayo ng kahit 2 teaspoon na sugar lang. Okay na po yun para hindi masyadong yung spicy ng ating chili. Pero ang chili ko po mga palangga, sakto lang yan sa 2 cups kasi hindi naman siya totaling masyadong maanghang. Meron po talagang chili na powder na sobrang anghang. So kung sobrang anghang po nun, kahit 1.5 cup na po, okay na po yun ha. So tikman nyo muna, depende po sa inyo. Prefer nyo po na anghang yun. Then, i-add na lang po natin yung carrots, daikon, tsaka yung ating spring onion. Mga palangga, then haluin po natin mabuti para ma-mix yung ating chili paste, yung tawag dyan. Yung chili paste, yun po yung ginawa nating lugaw, tsaka yung chili paste na para sa ating kimchi. So, haluin na po natin din, gumamit din po kayo ng gloves kasi pag hindi po kayo gumagamit ng gloves, magiging namumula-mula yun sa kamay nyo. Pero okay lang din naman, carry lang din, hugasan na lang pagkatapos. So, ayan mga palangga, bango na po niya, ang bango sobra. So, okay na po yan, konti. Basta talagang i-mix nyo lang mabuti, mix lang po natin ng mabuti. Then, pag ready na po yan, syempre prepare na rin po natin yung ating cabbage na dry na rin. Dapat wala siyang water ha. Ayun. So, ayan, mga palangga, ilagay lang din po natin sa each layer ng dahon ng ating cabbage. So, kasi hindi ko siya hiniwa. So, every layer nun, lagyan po natin. Yung kumbaga, takpan po natin siya ng chili paste na ginawa natin. Then, lagyan nyo yung sa ilalim. Kailangan din nandun yung mga veggies, yung carrots, yung daikon, yung ganun, spring onion, yun nandun. So, kailangan each layer po is pantay. So, mas prefer ko kasi hindi siya hiniwa kasi mas maganda siya pag inarinse po natin siya sa ating fermented bowl na prepare po natin. Or di kaya sa glass. Kung meron po kayong glass, pwede naman na mas malaki. So, ayan mga palangga, yung ating kimchi. So, ano lang siya naman, hindi naman siya ganun kahirap gawin. Medyo yung mag-antay lang po tayo ng ilang hours, lalo na dun sa pagbabad. Then, syempre, halo-halo, tsaka fermented natin. Hayaan po natin siya mag-ferment ng 2 to 3 days, kahit 2 days na lang, bago natin ilagay sa ref. Or overnight, okay din naman yun kung may lakad pa kayo, mga ganun. So, 2 to 3 days is okay na rin po yun. So, mapapansin nyo yun, parang siyang nagbabubbles, yun. Pasok nyo na rin siya sa ref, mas madali po siya mag-ferment. So, ayan lang po mga palangga. Ayan, yung ating kimchi. Ayan, himasimasin nyo lang ha. Dapat talagang, pantay yung pagkalagay nyo ng chili paste. Then, ilipat nyo na lang siya sa inyong glass or di kaya any bowl na pwede nyo siyang i-ferment. Yun. Ayan. So, yan po yung ginamit ko. Mas malaki kasi. So, kaya nga mas maganda yung hindi siya hindi siya nahiwa. Mas buo. Tsaka mo na lang siya hiwain. Pagkakainin mo na, yung ganun. So, masarap po yung kimchi mga palangga kasi makikip po natin siya na matagal sa ref. And the same time, alam niyo ba yung kimchi, nakakaputi po yun. Kumain lang kayo ng kumain ng kimchi. Puputi kayo. Yung ganun. Ganyan yung mga Korean. So, ayan mga langga. So, sana po nagustuhan nyo yung ating kimchi. Kung hindi nyo pa po yan nasubukan ako, try nyo po. Then, hindi po kayo hindi talaga kayo magsisisi. Masarap naman siya, kahit spicy lang siya. So, pwede po yan best sa may mga barbecue, kung ano po yung i-mix nyo dyan. Kimchi rice, ganun din.